Hello, welcome sa aking channel. Yan, first unboxing ko is limited edition na cellphone. Fresh na fresh. Saan po galing to? myphone. Galing sa palengke. Yan. Sa myphone, alright. Yan, myphone. So, yan, ganda. myc1. So, may camera, flashlight, multimedia player, FM radio, tsaka dual SIM. Oh, ha? Saan ka pa? May QR code yung box. May QR code. Sa taas. Yung QR code, scan. Oh, may ano pa? Oh, may ganyan ba yung cellphone nyo? Fake money reader phone. Talbog. No match. Huawei. Okay, unbox. Yan, okay, naka-plastic pa. Oh, may ganyan ba yung mga cellphone niya? So, curve siya. Ano nga ba yung curve ng mga cellphone? Saktong-sakto pag uupuan. Parang wala lang. Pag iPhone, pag inupuan mo yan, ako, sisira yan, pangit yan. Okay, my phone. Okay. Ikot natin. Okay, curve ha. Okay, open. So, dual SIM. Tapos pwede pa siyang saksakan ng 1 terabyte. SD card. 1 terabyte ha. Okay, battery. Free battery. Ay, SIM card mi laps. Yan. Shout out sa Smart. Pakibilisan nga internet. Pakabagal eh. Yan, insert sa SIM 1. Yan, medyo ano na po, high tech kasi may ano, may battery. Camera 1000 megapixel. Yan. So, open natin. Ay, wala na yung sound. Diba dati may sound yun pag may phone? O cherry yun? Cherry yan? Cherry ba yan? Okay, na-on natin. Pero check muna natin laman ng mga box. Ano yan? Headphones. Ito. Meron pag magda-download ka ng mga movies, sasaksak mo dito yung ano mo, myphone. Ano lang ito eh. USB. Para pag ikaw connect mo sa ano, syempre maglalagay ka mga music, gano'n, movies. Eh, di ba 1 terabyte nga yung ano natin memory. So mga ilang movies na madami-dami rin. May free na ziplock. At adapter, fast charger. Ilang minutes full charge? Fast charging, 5 minutes. Full charge na yan? Full charge, 5 minutes. Wow. Kahit habang naglalaro ka, habang nanonood ka ng ano ng movies, after 5 minutes. Ano naman na pwedeng laruin dyan? Kahit mga ano, yung mga uso ngayon. ML, ganun. Hindi, mga Tetris, Snake. Yan yung mga uso ngayon. Bounce. Space Impact. Yan, mga ganun. Sa kalaban yun. At may... Ano yung nalagay nila yung battery? Battery. Okay. Okay, next naman is yung user guide.
Quick start guide. May yellow din. Parang maganda yellow. Pero mas maganda yung blue. Okay, QR code. Mamaya scan natin gamit yung ano natin, camera. Scan natin yan. Yan, okay. Mga basic lang, mga basic. Pero maganda yung box niya, no? Parang parang nirecycle. Okay, nice. Yan. No, maganda yung box niya. Parang nirecycle. Siyempre, ano tayo. May nakalagay nga dito actually. Dito, nature is generous. Ay, mali. Nature is a generous provider, especially when cared for. Our packaging helps reduce greenhouse gases, so we can give back to Mother Earth. Boom, panis. Okay, so start na tayo dito sa myphone. Anong cellphone to? myc1. Tingin? myphone, myc1. Tingnan natin. C1 Plus. Ayun, C1. My C1. Oh, may C1 tas may myc1 Plus pa. May mas malaking version nila. May stylus. Okay. So ano lang tayo dito quick. So sa menu meron bastiga may Pinoy. Hindi, ito pala may ano pala to, screen protector. Pwede na ba isa? Tanggalin mo na. So, Pa-tempered glass mo, ah. tempered glass pwede yun. Kasi super AMOLED na yung screen niya. Gorilla Glass. Ano to? My Faith. Ano yung mga dasal-dasal yan? May Holy Rosary. Saan ka pa? Healing Prayers. My Country. Alam mo ba? Rizal 1. File not found. Ay, kasi baka hindi naka-install. Baka Baka mag-connect papa-install na tayo naman. mamaya sa Wi-Fi. So, multimedia. Check natin muna yung mga yung audio niya. Kung gaano kaganda. So, wala pala